Yun ang maganda magandang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang ng W sa ating pong mga kabusiness at mga kapapi mapagpalang araw po sa ating lahat. Bueno, isa pong maulan na araw ano? <laughs> ay nako talaga naman. Pero magbigay po tayo ng isang reaksyon. Uh, ito po ay patungkol doon po sa nangyaring prank sa no po ni Nika at ni Jonjon. Oh, uh, yung sabunutan pranks. <laughs> okay. So, una po sa lahat mga idol, kung bago ka lang sa aking tahanan, papinot naman ang subscribe button para kay Mr. Kabusiness Kabusiness Family, Kabusiness Official, and of course, para po kay Papa Bueno, welcome back tayo. Balik tayo mga idol. Ano? Ito po. So, ito nga pong uh, prank na ito ay uh, samot-saring uh, komento ang ating pong nakita ano po, dito sa video ito. Pero ang maganda rito, marami ang pumuna at uh, mar marami ang pumuri. Ano po, talagang uh, pinuri si Nika at uh, uh, Junjun dahil sa napakagandang uh, uh, pagsasabuhay nila ng prank na 'yan. At talagang maganda talaga, no? Uh, Moral lesson ni eh, kailangan nating tapusin talaga ang ang video lalo na sa mga ganitong pagkakataon o ganitong klasing video para hindi tayo nalilihes sa isyo. Tayboy okay, no. Pero mayroon din namang mga nagkomento na lalong lalo na po yung mga nagko-comment sa akin sa sa comment section nagme-message sa akin, di ko malaman ano po. Um, sabi nila uh, nakakawalang gana yung panonood kay Mr. Kabisnes. wala na daw ibang mai-content for content na lang. 'Yon ang sabi nila. Hmm. Talakayin nga po natin ito ano mga idol. So, una po sa lahat, buksan niyo lang po ang inyong mga puso at isipan sa topic na ito para po maabsorb ninyo kung ano po yung gusto kong uh, sabihin at puntuhin. Alam nyo po, may bagong policy ngayon ang YouTube. Ito po ay uh, kinakailangan na, in, na everyday ay mayroon kang upload. Kung halimbawa, katulad ni ka-business na three times hindi mag-upload noong previous days o dalawa sa isang araw nung mga, naka, mga nakarambuan, dapat namin-maintain yan. Pero, kung hindi ka makakapag-upload, automatic po, bababa po agad yung iyong algorithm. Bakit ko po nasabi? Kasi po, noong pong tayo ay pumunta sa Bicol, uh, almost 8 days po tayo na wala. Ano po, hindi po tayo nakapag upload sa inyo. Wala pa akong reaksyon kasi sobrang busy ako doon sa mission, doon po sa Bicol. So, nung bumalik po ako, at hanggang sa kasalukuyan mga idol, dinadanas ko pa rin po yung pong epekto niyan uh, kung mapapansin po ninyo, ang aking mga video ay sobrang baba po ng views. Kasi po, hindi na po siya na-distribute sa mga malalaking community. Limited po, kumbaga. Pero, ang susi lang naman dyan is tuloy-tuloy po na pag upload Ano ang punto dito? Ito po kasi ang rason na nakikita ko kung bakit kinakailangan gumawa nila Mr. Kabusiness ng content. Ano po? Una, noong time na yan, bumabagyo. Siyempre, hindi naman po sila makakalabas. So wala silang ibang punto wala silang ibang uh, gagawin kundi mag-isip ng content. At bisang bilang video creator, siyempre, ito pong content na ito ay sinubok nila. Una, ang nakikita ko doon, aside doon sa magawa ng content, ay ang nakikita ko doon is masubukan ang kakayahan at galing ni Nika uh, at saka ni Junjun. Ano po doon sa pagpaprank? And then, of course, sa actingan. So, isa po yun sa nakikita ko. Ang problema nga lamang mga idol, kasi una sa lahat, di po natin nauunawaan agad eh. Kung yung nakikita natin, nagkakaroon agad tayo ng negatibong komento. Sa kabila ng lahat na ang purpose nito ay upang magtuloy-tuloy at hindi mawala ang ka-business sa algorithm. Bakit nga mamahalaga ang algorithm? Dahil kung mawawala ka sa algorithm, bababa ang revenue mo. At sa ganitong pagkakataon, na may kinakaharap ang ka-business dahil sa sitwasyon niya na limited distribution, yung kaso pa niya nung una, ano po, so mas lalong babagsak siya kung hindi siya gagawa ng video. Nakukuha natin yung punto. Kaya mga idol, kung hindi po sila nakakapag-mission, ay gumagawa sila ng content na makakapagpasaya sa mga tao. Ano po? So, wag lang naman natin sabihin na for content. Kasi po, di po ba, hangad natin, sabihin natin, ah, kailangan ang kabisnes mag-mission, kailangan ang kabisnes tumulong. E eh, paano tutulong si Mr. Kabisnes kung magkakaroon naman siya ng limit limitadong revenue? So, ang kailangan niya is punuan yung mga kakulangan ng mga watch hour kung sakaling wala silang may upload na video regarding sa pagtulong, regarding sa mission. So, dapat po, maging malawak lang po ang ating pangunawa sa bagay na Una, maganda rin naman ang mensahe. Bakit ang sa akin lang dapat ko may mga bidyong katulad nito, eh, process na lang natin. Ano nga ba ang makukuha nating kagandahan na mensahe? Ano po? Ako para sa akin, uh, ang mensahe ko dyan is yung... Sinabi ni Intoy, ang, bi ang, ang, bigat nun no? na sinabi ni Intoy na hindi matitinag ang kabusiness, na hindi maghihiwa-hiwalay, anumang ilagay na mga negatibong komento o kaya yung bang komentong makakapagbigay ng kung bang may halong ano po yun parang intriga yung may halong intriga mga idol ano po para magkawat kawat ang kabusiness pero sabi nga nito ay buo ang kabusiness so yan po yung isang message ng content na yan doon po natin tingnan sa sa, sa, sa aspitong positibo. Huwag po natin tingnan sa negatibong aspeto. Ngayon kung kung hindi mo naman ano, kung hindi mo naman gusto ang ganitong content, hindi, wag mong manood tapos doon ka manood sa sa content na gusto mo sa ginagawa ni ka business. Mahalaga po ang panonood mga idol kasi kung hindi ka na manonood ng content ng ka business, hindi ka na tatapunan. Hindi ka tatapunan uh, ng YouTube ano po, ng kanilang mga bagong content kahit nakapalo tayo. So, yun po yung rason na mas lalong babagsak ang visibility ng ka-business. So, kung mayroon mag-pop-up, panuorin natin para at least tuloy-tuloy na na-distribute sa inyo ang video ni ka-business. Kaya lang, minsan diba, nakakaano kasi pag uh, ang issue natin ay uh, mga argumento, ang dami, ang, ang daming ganyan. So, ano yan? Gusto lang natin argumento. Ang po ng ating kamalayan at pagkatao ay doon po sa mga matututunan natin sa bawat bidyong makikita natin sa KaBusiness. At ano man ito, good vibes, pranks man ito, sigurado mga idol, kung bukas ang ating kaisipan sa pagproseso, kung anong bagay ang ating makukuha, ay sigurado may makukuha tayong aral. Kaya lang po nagsasarado po ng ating isip, uh, puso, ano po. And then pag nagsarado po ang ating puso, hindi na po nabibuksan natin ang ating isipan, so hindi na po tayo nanonood. O di, kung hindi na tayo nanonood, mas lalong mamamorobly ma problema ah. Kasi hindi na kayo tatapunan ng mga kahit mga bagong, bagong video ni ka-business. Tapos, ngayon, pag may nahagip kayo, di ba, huy, ganito ito, pupunta doon, pupunta kayo doon, manonood. Dahil hindi kayo updated kung anong mga nangyari, ah, hindi siya magkukoment, so nalilihis po yung comment. Pasintabi lang po, ano, pasensya lang po, lahat po tayo ay... Uh, ito po naman ay isang ano lang, isang uh, reminders lang po. Y hindi po ko po ano, hindi ko po, wag po kayong magalit sa akin ano. Kasi reminders lang po itong mga idol dahil bilang vlogger, so dapat nauunawaan natin yung sitwasyon. At kailangan yung sitwasyon na yan ay maipasa natin sa mga followers upang maging uh, upang maunawaan din nila ang mga posibleng mangyari sa mga ganitong klaseng video kung hindi ninyo napapanood. So, sana wag kayong magalit doon sa prank, ano? Wag kayong magalit doon sa prank kasi talagang kailangan lang nila gumawa ng content nung time na 'yan. Ako yun ang basa ko ha. Uh, pwede naman din i-correct ako ni Mr. Ka Business kung ano talaga ang purpose. Pero ako sa basa ko mga idol, 'yung po 'yung nakikita ko. Dahil may karanasan ako. Naranasan ko 'yun eh, nung pumunta ko ng Bicol, At eh, di akong nawala sa inyo. O hanggang saka, sa kasalukuyan mga idol, tingnan niyo nga po 'yung aking views. Di po ba? Eh 'yung aking views ang baba ano po, sobrang baba po ng aking views. Parang gumagapang. Pero okay, okay lang. Itinutuloy lang natin. Guwagawa lang tayo ng video para at least maigapang natin. At least maibabalik din ito after a month. Ganun lang talaga. Eh, ganun talaga ang buhay. May obligasyon din naman tayo, no? So, kaya ako nasasabi ang ganito. Buti na lang, nagkaroon ako ng karanasan. At least, na-relate ko sa inyo, no? So, mahalaga po. Mahalaga po kaila ka-business ang mag-create ng video. Kung sakaling hindi sila makapunta sa mission, wala silang option kundi gumawa ng content within the kagwang, sa loob ng bahay. Ano man yan, good vibes man yan, pranks man lang yan, di ba? Games man yan. So, pero dito kung mapapansin natin, yung games separate na talaga kasi nasa ka-business na eh. Nga business sa family, si Busdib ang nagpapatakbo ng games. Ano, yung mga good vibes na lang, pasayaw-sayaw ni ka-business, at uh, mga pranks, so dito, na, dito nila ipinapasok. Maunawaan lang po natin mga idol kung totoo na kung totoo tayong nagmamahal ano po kay Kabisnes. Kung totoo natin, uh, sa puso natin ay sinusuportahan natin si KaBusiness, maunawaan na lang po natin ang kanilang mga ginagawa sa content dahil sa sitwasyong kinakaharap ngayon ng KaBusiness. At syempre, huwag po natin kalimutan panoorin ang kanilang video. Kung sakaling hindi nyo man gusto, ano po eh, play nyo lang tapos itabi nyo lang dyan. At least kahit pa at tatapunan pa rin kayo ng uh, notification sa susunod na mga video. Balay nyo sa susunod na video ay magustuhan ninyo, natututukan na ninyo at saka kayo magko Ano po? So, kayo mga idol, ano po ang pananaw ninyo? Tama po ba o may tama ako? <laughs> Parang ganoon Ang lupit na joke lang. Pero alam po yun po yung katotohanan mga idol. Pinapatawa ko lang kayo kasi maulan po dito. Uh, ilang araw na po talaga na puro ulan ang nangyayari at uh, dito lang tayo sa bahay. Okay. So, glad, God bless us all mga idol. Hanggang dito lang po muna ako po si Taong Gala. At siempre huwag hindi natin kalimutan, ka Business Official, ka Business Family and Papa Dance. Ang lahat po ng ating mga kagwang, mga idol, oh, isama na po natin si Boogie, si Buknoy, si Bay, si Bong, uh, si Burnok, si Intoy, uh, si Istong at diyan po naman si Wakiwak, Wakiwak TV, uh, 'di ba? Sino pa ba yung hindi ko na natawag? Meron pa ba? Lagi kong meron ano, lagi meron ko. Ikaw, hey, commentin lang po mga idol kung sino po yung hindi ko natawag. Ay, naku ang hirap ano, pag dumadami na eh, uh, sign of aging na po ba, tumatanda na rin tayo. <laughs> all right. Okay, so wag niyo rin po kalimutan ang ating mga reactors. Andiyan po ang ating mga reactors, mga idol na talagang patuloy na nagtatanggol sa ka So ako po si Taong Gala. God bless us all. Ingat po kayo at hanggang sa sunod na video, mga idol. Sa so, mga business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, so, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami, God bless po.